niya gusto mo yung buong pamaon. Nya, alam mo lang din nga na yung siga. Maraya. Hindi mo masusubok. Puro laway na yung mukha mo. Si ate mo nun, isang daliri lang. Ito, pinipilit mo yung subok. Tignan mo, Diyos ko po. Pusing lang yung bukbukis. Ganda siya, oh. Ay, nahanap niya si Mami, oh. Asan si Mami? Oh, asan Mami? Madyan? Oh, asan si Mami dyan? Asan ni Mami?